So, hi mga besh! Good morning! So, today is January 19, Friday, and it's already 8 o'clock in the morning. And then, kanina pala mga besh, nung papunta kami sa school, ang lakas-lakas ng ulan. Akala ko walang pasok. Second, so buti na lang, nandyan na si Mr. San. Kasi balita nung sa TV kahapon is uulanin daw ngayon. So, tapos na kaming naghatid ni Ken sa school and then nakapamalingki na rin ako dun sa baba. So, magluluto na naman ako mamaya ng aming lunch. And then ngayon yung weather is ganito na siya. Nandyan na si Mr. Sun. Sana okay na. Hindi na siya uulan kasi maglalaba ako ng uniform ni Ken. So, ayan. So, ngayon is kakain muna ako mga besh. So, yung tirang nilagang baboy kahapon and then coffee. Then, kukuha lang ako ng rice. Kain-kain tayo. So, mga besh, it's already 10 o'clock na in the morning. And then, katapos ko lang maglinis dito sa bahay. Bali, nakatapos na ako maghugas ng mga plato, nakapagwalis na ako sa labas. So, ang susunod na namang gagawin ko ngayon is maglalaba ako. Yung lalabahan ko lang is yung uniform ni Kent. Bali, Monday to Thursday lang yung uniform nila. And then, school uniform nila. And then, sa Friday is uniform. So, ito yung school uniform ni Kent. And then, yung puti is kailangan ko siyang labhan ngayon and then ibabad. So, yung pwede kong ihalay is yung ganito lang, yung black pants niya. Ihalay in Bisaya, in Tagalog is isampay. Ganun. Hala bash! Anong petsa na? So, yung time is 10:45 na siya ng umaga. So, ngayon is magluluto na ako ng lunch and then yung putahe ko is munggo. Kasi ngayon is Friday. It's a munggo day. And then yung munggo is i-roast ko muna siya. So ayan besh, i-roast muna itong munggo para lumalabas na yung oil kasi mas masarap talaga pag yung oil ng munggo is lumalabas. Saka muna siya ilaga. So ayan, hinugasan ko muna. Ayan lang kadami yung tubig na nilagay ko, siguro mga 3.5 na baso ng tubig. So, ayan besh, when nagpapalambot ako is nag-prepare na ako ng aking pansahog. So, ito yung pork chop, mga 4 na piraso. And then, may garlic, and then atsal, and then yung greens ko is alubati at saka spring onions. Magigisa na ako besh ng asin. Ganon. Tapos, mixing. So, ayan. Sunod ko na itong alubati. Tsaka, isasabay ko na lang yung spring onions. Hindi na ako naglagay ng sibuyas bombay kasi dinamihan ko talaga ng spring onions.
Ayan. So, ayan na mga besh. So, lalagyan ko ng dinurog na chicharon. And then, ready to eat na siya. O, diba? Ang saya-saya. Ayan! Woo! Ay, mga unta. Tilaway, tilaway. Sa may kasulti. Lami. Lami. May akong model na. As tinoon. So, ayan, besh. Tapos na akong magwalis dyan sa labas. And then, yung black pants ni Kent is tuyo na. And then, yung yung white na uniform ni Kent is na babad ko na. And then, tapos na rin akong maglinis ng CR. And then, ngayon is magluluto na lang ako ng kanin para sa aming hapunan. And then, meron pa naman akong munggo na natira kanina. So, hindi na ako magluluto. So, kanin na lang ang lulutuin ko ngayon. So, ayan, besh. Nakasuot na ako ng black na t-shirt kasi ngayon is magkukulay ako ng hair. So, yung gagamitin ko na pangkulay is itong LOREAL. And then, yung color niya is brown, number 4. Ayan, buksan na natin yung ito siya, yung laman niya is ito. First is itong Excellence Cream Conditioning Balm. And then itong Coloring Cream. And then itong Developer. And then may pamphlets dito kung paano mo siya gagamitin. And then itong protective serum. Ito, gusto ko talaga to. Malaking tulong talaga to na para hindi maging matigas yung buhok mo. Ito. So, gagamitin mo siya before ka mag-apply nito lahat na yung hindi basa yung buhok mo. So, ngayon is ito muna yung gagamitin ko. So, itong dalawa besh is imimix ko muna sila, yung si coloring cream at saka itong si developer. Ayan. So, pagkatapos kong shinake kanina, pinalitan ko ng comb applicator. Diba? Ito yung kanina. So, pinalitan ko nito. Pero nung una, ito yung ginagamit ko na pang-apply. Pero ngayon, dito try ko na ito yung comb applicator yung gagamitin ko. So, ayan, besh, natapos ako ng mga 5:35 and then iwawash ko siya mga 6:05 siguro or 6:10 kasi dapat 30 minutes siyang nasa buhok mo.
So, yung ulam namin sa dinner, besh, is yung tira kanina na monggos. Hi guys, ngaunta. Naunta, Sasadaan. Monggos with chicharon. So, ayan mga besh, tapos na pala akong nakapagligo kanina, nakapag-wash na ako sa aking hair, and then ito na yung resulta. So, okay naman, di ba? So, hindi na ako nagbo-blower kasi para naman hindi masyadong masira yung hair ko. So, magbo-blower ako baka next Sunday na. So, sa ngayon is wala naman akong lakad. So, dito lang naman ako sa bahay. So, kaya yun, hindi na ako nag-blower. So, okay rin naman yung result. Pangatlo ko nang gamit na LOREAL kasi nung una talaga pag ako lang magko-color ng hair is, Revlon talaga ako. So, nagtatry ko ng LOREAL, nagustuhan ko naman. Isa sa nagustuhan ko is yung serum na ilagay mo muna bago ka mag-color ng hair. So, ayun. So, mga besh, so kailangan ko na rin i-end yung vlog kasi mag-30 na. And then, salamat pala sa mga nanood ng video ko kahapon. Maraming salamat talaga mga besh kasi akala ko wala na kayo kasi matagal-tagal din ako hindi nakapag-upload ng videos. And then, thank you naman kasi andyan pa rin kayo. So, a way of saying thank you sa inyo, gusto kong i-shout out ko na lang kayo. So, first shout out is si Jen and Pete Vlogs. Hi, Besh! And then si Ima Christensen. Hi, Besh! Si Michelle Goes to Sweden. Hi, Besh! Na-miss kita. Sobra. Si Mama Yen and Cassie. Hi, Besh! Si Bina. Hi, my friend Bina. Thank you for always watching my vlogs. And then si Lisa A. Hi, Beshi. And then si Marge and Martin family. Hi, Besh. Si Sorix Videos. Hi. Si Sand Brown Australia. Hi, Manang Besh. And then si Aki's Vlog. Hi, Beshi. And then last but not the least is si Andionida. Hi, Beshi. So, maraming salamat talaga sa inyo. Thank you talaga. So, God bless you all. And sana manood pa rin kayo sa akin. Baka bukas may i-upload ako. So, yun lang. So, I will see you on my next video mga besh. Bye-bye!